Yo, what's up mga idol? At nag-create na naman tayong muli. At yun na nga yun. May loading ngayon mga idol. Sana sa MPC mga idol, FTPC yun. Mega shoutout no. At yun na nga palayo yung warrior natin ngayon mga idol no. At alam kong inaabangan nyo rin yung ibon ko ngayon mga idol. At yun na nga sana lang talaga makawi siya no. Kasi 214 kilometer air distance mga idol. Talaga medyo malayo na. 214 kilometer air distance no. So gumaka na mga idol. Yung 2 months old natin mga idol, akalain mo yun no. Gumaka na at live na live pa rin siya mga idol. Wala siyang butas mga idol no. So let's go, tara na sa Broadway no, loading station MPC, let's go. Kumusta mga kukuy? Kumusta mga kukuy? Yo, so finally mga idol, andito na nga tayo sa Broadway mga idol no. FTPC mga idol, MPC mga idol no, mega shoutout no. At yun na nga yung nag-isang warrior natin no, live na live pa mga idol. Syempre alam ko inaabangan itong natin warrior natin no. At yun na nga sana lang talaga no, itong second lap na to, second lap mga idol, second lap ng gumaka na mga idol no. 214 air distance mga idol no, sa loob ko papuntang gumaka. Gumaka to papunta sa loob ko mga idol no, 214 mga idol air distance kilometer. Ayun na mga idol na sana lang talaga makayanan pa ito ng warrior natin no. Again mga idol no, ayan no, sa mga nag-aabang yan no, 2 months old. At yun na sana lang talaga no. Sana lang samahan niyo ako bukas sa linggo pala mga idol. Samahan niyo ako magabang no. At yun na nga. Yun, mega shoutout sa mga kalapatid sa atin dito no. Marami tayong mga kalapatid dito na mga nakasabay mga idol no. At yun na nga no. Nasama na tayo sa mga mahalakas mga idol. Kasi nakasama na tayo sa derby. Yun na nga no. At sana lang talaga makayanan pa to ng natin, makayanan pa to ng nag-iisang warrior natin. At yun na nga, gumaka, you know, pangarap to ng mga newbie na pansero na yung mga ibon nila dumulo no. At sana isa na tayo doon. At yun na mega shoutout sa mega shoutout sa dalawang lucky winner natin nung parapol natin no. Yan kay Atongga Mark Angelo, mega shoutout. At kay Jello Makapagal, yun mega shoutout sa inyo na idol no. At sana yung ibon na sa inyo ngayon no, sana sana magpasaya sa inyo sa loob ninyo. Sana pampabuhay na sa loob ninyo no. At yun na dyan
Siyempre na dito sana, Broadway tayo ngayon mga idol ng Marisol mga idol loading station, no? At yun, MPC. Mega shoutout siyempre sa pogi nating coordinator dito. Kay Boss Jim Laksamana, yun, mega shoutout, no? At siyempre to Princess Club pa, stay stable yan, siyempre. Team Aswang mga idol, no? Yan, mega shoutout na Facebook page natin mga idol ng Team Aswang. Yun naman na pasupod sa Facebook page natin mga idol. At syempre, yung natin, itong channel natin, no, Alburo Love. Yung pa-subscribe na rin mga idol na yan. Sa mga mag-subscribe dyan, maraming salamat sa inyo, no. Sa mga hindi naniniwala dyan, maniwala na kayo. Maniwala kayo, promise. Yun ang ano. Yan ang mga idol, maraming salamat sa mga subscriber natin dyan. Yan, yan. Road to 1K tayo mga idol. Ang baba ng natin mga idol. Ang baba pa lang ng subscriber natin. Pero mga idol, meron tayo isang channel mga idol. Mamaya na ako. Meron pa tayo isang channel mga idol, no, sa ano, yun, meron tayong funny video, public prank, mukbang, meron tayong mga idol sa channel yan mga idol yan. Yan, meron tayong 15k subscriber dyan mga idol, no? At syempre may viral video tayo dyan mga idol, no? At mamili na lang kayo dyan mga idol. At yung may latest video tayo dyan mga idol na sinubukan natin maligo sa gatas mga idol. Meron tayong video dyan mga idol, no? At yan, pili na lang kayo dyan, maraming option dyan. Ayun na, mukhang next na ako mga idol. Ayan. Talaga, no, kinakabahan ako mga idol. Sana lang itong ibon natin, no? Mga abaan. Oo. Marami na akong kaba eh. Nagkakaroon ako ng daga sa dibdib. Yun na mga idol, no? Sana mga idol, 2 months old mga idol. Ayan, isasalpak natin sa ulit mga idol, no? Baka natin, tatalpak natin ulit. No credit at TTC. Bata. Ano mga idol na? Batang-bata may regla. Baby face. Baby face. Tatarihan ba ito, Boss Jim? Tatarihan. Derby, di ba? Oo, palatarihan natin. Akala ko, talpak ko na lang eh. Yung ano, pasensya na kayo mga idol. Wala kasting alam mga idol. Newbie tayo mga idol. Yan yung mga, yun yung mga, halatang newbie. Tira ng newbie. Baguhan. Alright na. Ilang taong ka na newbie? Every year tayong newbie mga idol. 1 year. Ayun Yan na yung 2 months old? 2 months old. Tapos? Pasok! GNT. At yun na nga mga idol na. Pasara mo na ata para Yung number natin, Sir Alburo. ID number. Ito na. Wait lang. F003 80. Ito na. Oo, nakalista yan. Nakaread yan. Ayan na. F003. Yun. F003 80. 80. No, mga idol, nakaread yan. 5 club tayo mga idol, no? At syempre mga idol, no, meron pa tayong meron pa tayong lalaroan na ibang club mga idol. Maganda. Ayan. Tama ba yun? Lista. Ginawang Blackfoot. Oo. Pero madali eh. Nakakagulo kayo mag-sobrang dami na eh. Yan ang mga idol, sa mga gusto mong pa-shoutout dyan mga idol. Syempre mga idol, no, comment down below. Syempre mga idol, sa next video, gagawa natin na shoutout dyan. Ano, FTBC? Eto na ibon ko. Tatariyan na. Oh. Papasarak yung hawbil pag nag-ano ako. Pag nag-first lap ako. Paano yung uwi dun? Pag na-planner ako, no? Papabillboard ko dun sa Marquee. Paano kay kakukay sa akin? Di na ako makapapag na mobil. Patay. Yun lang. Yari na. Yun na mga idol, tinatarihan, no? Pasipat Boss Jim, ha? Good luck! Oh, paano, ha? Good luck ako. Kailangan, sakto-sakto to sa ano. Huling halik. Bumalik ka. Hindi, nami-miss yung halik eh. Ano, papasok na natin mga idol, no? Yan. Ano bang natin, Laban mo kayo, 200. Hindi, mag-entry pa ako dun eh. Derby na lang muna. Magka derby, Boss Jim. Di ba naka-derby na Oh, yun? yun. Ano, may babayaran ako? Wala na. Ayun, no? Ito yung pinakagusto ko eh. Yung pagpunta ko rito, wala akong bill na babayaran. Kasi dami kong bayaran mga idol, tubig, kuryente. Yung gasol pa, naka-ready, ubus na. Yan ang mga idol na. Joke lang yung mga idol. Ay, sorry. Sorry idol, yun ang ano. So yun na nga mga idol na. At yan, marami pa mga kalapadista dumadating mga idol na. Ay, may mga kalapadis pa na dumadating mga idol. At yung dalawang cleats na ito mga idol na, pero malamang ito punong-puno ito mamaya mga idol. So time check tayo mga idol.
7:47 no, ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. Yung mga idol na yung natin, yung mga ibon natin mga idol, no? Alagang Kalapatids mga idol. Solid na solid mga idol, baby mga idol yung mga ibon natin ha. At yun na, siyempre mga idol, ano, kita-kits sa linggo mga idol na Sunday mga idol, abangan tayo mga idol na siyempre alam ko marami mag-aabang nito, excited kayo na ano, na yung ibon ko dumating pa. Pero alam ko marami nagdadasal yung ibon ko wag nang umuwi. Ayun ang ano. Pero talo kayo sa birtod ko mga idol. Malakas yung birtod ko. Yun ang ano at siyempre hanggang dito lang ito mga idol at siyempre sa linggo na. Kita-kits tayo. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Yo, good morning FTPC. Yun ang ano ito mga idol na sakto na sa hintayan to ngayon mga idol no. At yun nga yun, Gumaka mga idol na, nag-release dun mga idol ng ano, ng 603 mga idol na sa Gumaka, Quezon mga idol. At yung ano, yung 2 months old natin mga idol, talagang bakbakan mga idol na, ito yung tunay na laban mga idol na talagang nakikipagbakbakan na siya ngayon mga idol. Pauwi rito mga idol na sa ano, sa Angeles City, grabe. Yun ang ano, 2 months old mga idol no. From Gumaka, Quezon to Angeles City mga idol, uuwi siya mga idol no. At sana lang talaga no, makasabay siya sa malakas mga idol. At sana lang talaga no, makauwi siya mga idol no. Pero malakas yung ano ko mga idol, malakas yung ano ko sa kanya na makauwi talaga siya. Kasi pinakain natin siya ng sarili niyang tae mga idol no. At tubig sa kanal para mas malakas siya mga idol. At yun nga mga idol na nag-release ng 603 doon sa ano, nag-release ng 603 doon sa Gumaka, Quezon. At yun na nga ano, mag-arrive sila ng 8:29 mga idol sa speed na 1.4. At yun na nga mga idol no, alas 9 na mga idol pero wala pa rin yung ibon natin. So darating kaya yun? Pero mga idol no, malakas yung birtod ko mga idol na darating at darating yung ibon natin mga idol no, from ano, mga idol no, talagang ano. At yun, maraming salamat sa inyo no. Alam ko naghihintay din kayo dyan, nag-aabang din kayo dyan. Inaabangan nyo yung pagdating ng ibon ko mga idol. Inaabangan nyo yung post ko mga idol kung talagang papalo yung ano ko, kung papalo ba yung ibon natin mga idol no. Yun na nga ano. At yun sa kapatid ng ibon na pinarabol ko, mega shoutout no, Tonga Mark Angelo. Yun, ingatan mo yan, baka sa'yo dumuli. Ano, mega shoutout din kaya ano, kay sino kasi to, Jello Makapagal. Yun, ingatan nyo idol yung ibon na binigay ko sa inyo mga ano idol no. Subukan nyo ilaro mga idol kung ayaw nyo i-breed yung mga idol no, para yun may ibon kayo galing kay Alburo Love. At yun nga ano, at siyempre mga idol no, mag-shoutout tayo mga idol para sa mga masugid nating taga-subaybay, solid nating supporters mga idol no. At yung sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo no. At road to 1,000 tayo mga idol. At yun na nga no, at siyempre ito na, mega shoutout tayo no. Mega shoutout kay Almond Valdivia. Yun, mega shoutout na. Ito yung ano, ito yung tagahanga natin sa ano yun, bagong supporters natin mga idol no. Yun na nga, lumapit pa sa akin, sabi niya, Bap, pinapanood ko laging video mo. Yun, maraming salamat sa iyo no. Maraming salamat sa iyo. At yun, sana happy flying. Yun, more blessing to ka mga idol no. Yun na nga no. At yun, kay ano Marito Duran, yun na nga ano. At yun na nga idol no, pero hindi ko pa na-check talaga yung ano, yung sa Facebook natin ano. Ito lang sinulat ko mga idol no. Marito Duran from US to mga idol no, mega shoutout. At kay Albert David, yun mega shoutout idol. Yun, maraming salamat na sa walang sawang pag-support sa Monticong channel idol. Yun ang ano, Jonard Aleta, yun mega shoutout. Ito na talaga yung mga solid natin subscriber to mga idol. Lagi nagpa-shoutout sa atin to. Yun nga na, salamat at dahil nandyan kayo palagi no idol no mga idol no. Wait lang yun ang ano. At yun kay Red Chick Love from QC. Yun, matigas na mga idol no. Meron tayong subscriber sa QC mga idol no. At yun na, ato si Red Chick Love, di ko na sinali to sa parapol ko dati. Kasi yun na nga ano, sobrang layo mo idol no. Sobrang layo mo, kung makuha mo yung ibon ko idol mga idol no, kung mabunot mo mga idol no, papaliparin natin yung ibon ko mga idol mula rito papunta dun sa QC no, sa Commonwealth, kung saan ka mang lugar sa QC no. Pagdating dyan, fried chicken na. Ano idol no. At syempre mega shoutout kay
Triple J Love, yun, mega shoutout from Apalit, Pampanga. Yun ang ano, mega shoutout. At syempre kay Mark Sampaga, mega shoutout, no? At Baratang Ibon, yun na mga idol, no? Hindi po ito ano, no? Hindi po ito Barat ang Ibon, Baratang Ibon. Yan ang ano, mega shoutout sa'yo idol. At kay Overfly Love, yun, mega shoutout sa'yo mga idol, no? Ito mga idol, malapit din ito mga idol, no? From Montalban, Rizal, yun, mega shoutout sa'yo idol, no? At yun, maraming salamat, no? Yun, bagong supporters natin idol. At kay Owen Delgado, yun, mega shoutout idol, no? Maraming salamat. Yun, pa-support mga idol, pa-subscribe na rin mga idol sa channel ko, no? At kay John Mark Canaver, mega shoutout from Apalit dito mga idol, no? At kay Bones Hunter Love, yun, mega shoutout Bones Hunter Love. Ito ano, abangan sa tag-init mga idol, no? Yun ang ano, mga idol, no? Dahil excited ako mag-abang mga idol sa ibon natin, no? Ang kahit mainit mga idol, mag-aabang tayo rito, no? At yun ang ano, kay Michael Abiog, yun, mega shoutout. At kay Jason Lino, yun, mega shoutout sa'yo idol, na solid natin supporters yan. At syempre sa pogi nating tropa, kaibigan, Team Aswang, yun ang ano, De Los Santos Jomar, yun, mega shoutout idol, no? At sana umuwi rin yung ibon mo, umuwi yung ibon natin mga idol, yun ang ano. At syempre mga idol, na abangan tayo mga idol, no? Yun, time check tayo mga idol, no? 9:05 na mga idol. Yun ang mga idol, na talagang uminit mga idol, painit. Pasarap yung labanan mga idol. Ayun na nga, no, abangan tayo mga idol. At yun na nga mga idol, no, pa-support na rin pala mga idol, na sa ano, sa utol ko, no, sa channel ng utol ko, no, Aliana Love, yun, pa-support na rin mga idol, no. At syempre mga idol, no, at meron din tayong ano, yun, Jojo Boko Vendors mga idol, pa-support na rin mga idol, no, yung next ng mama ko mga idol, yung vlog nila mga idol, nagbablog sila ng mga homeless mga idol. At syempre mga idol, no, maraming option dyan mga idol, maraming pwede pagpipilian dyan mga idol, no. Mayroong funny video, at syempre mayroong funny video. Yun na nga mga idol, no. So puro funny video tayo mga idol, no. Funny video at yun, no, vlog sa homeless mga idol. At yun, huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga idol, no. At yun, let's abangan tayo mga idol, no. Time check tayo mga idol, no. 9:20 mga idol, no. Ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix Unbreeder ni Sir Ronald Gonzales mga idol, no. At yun nga, no, yung ibon natin mga idol, no, alagang Kalapatids mga idol, alagang Flyer Mix mga idol, no. At yun nga mga idol, no, napakaganda ng panahon yun mga idol, medyo mainit mga idol, at talagang mainit, no. Masarap magkutsara ngayon mga idol, sobrang init mga idol. At yun na nga, babad tayo sa araw ngayon mga idol, no. At yun, parang di yata makakarating ibon natin mga idol, no. Wala pa mga idol. So 9:20 mga idol, no. So dito siya manggagaling, no mga idol, no. At saan na lang mga idol, no, dumating siya mga idol, no. Yung lipad pogi lang mga idol, huwag nyo nang bilisan mga idol, no. Makadulo lang, okay na yun mga idol, masaya na tayo ron, no. Ayun na nga mga idol, no. So abang-abang lang mga idol, no. So magna 9:30 na mga idol. Yun na nga, ano, lipad pogi lang. Sana dumating siya mga idol, no. Dami nagpaparonda doon mga idol, oh. Ang daming ibon, no. So yun na nga, ano, bilad tayo sa araw mga idol, no. Penitential to mga idol. Sana lang dumating ibon natin. 9:30. Wala pa rin tayong ibon, no. Yun na nga mga idol. So, sino to? Sino yun? Sino ang mga idol na may paparating mga idol, no? May umikot sa loob natin mga idol. Sino kaya yun? Nawala. Andito na ibon natin mga idol. Asan yun? Ayun na mga idol, ayun na mga idol. Ayun na, fresh from Gumaca, Quezon mga idol. Ayun na. Alright, JB, Edik, kalapagin mo yung ano, bubong, kalapagin mo, bilis. Kalapagin mo. Papasukin mo. So yun na nga mga idol, no. From Gumaca, Quezon mga idol, no. So yan na, lipad pogi lang mga idol. So time check tayo mga idol, no. Ayun na mga idol, no. 9:34 mga idol. So let's go, ikaklak natin mga idol.
idol na, thank you Lord. Yun ang ano, from Gumaca Quezon mga idol no. So, nag-arrive siya ng ano mga idol? 9:35 mga idol no. At yung nag-speed lang naman siya ng 9:61 mga idol yung speed niya mga idol no. So, solid mga idol. Batang-bata mga idol no. Yun ang sabi ko sa inyo mga idol eh. Malakas yung virtud ko mga idol at may pang next kargahan pa tayo mga idol no. Ayun na mga idol no. Bagsak na bagsak yung katawan mga idol. Eh ano, tinipan ko mga idol oh. Tinipan ko yung paa niya, nilagyan ko ng panid yung kabila kasi yun, order ng management yan mga idol no. Coordinator natin si Boss G. Maimlax sa mga mga idol. At ito ka mga idol no. Ayun mga idol. Nakabandit siya ng UFC 33467. Alright no. From Gumaca Quezon, you know, fresh from the farm mga idol. Ayun na may pakargaan pa tayo, may pang-nexargaan pa tayo mga idol no. At syempre nga tatapusin na itong video na to at maraming salamat sa inyo. At yun na sa mga subscriber natin dyan. At magsusubscribe pa no. Subscribe na kayo mga idol. Samahan nyo kung kabangin yung 2 months old natin mga idol no. Ayun na mga idol no. At hanggang dito na itong video na to. At kita kasi tayo sa next loading mga idol sa EPSA. Bye bye.